2,000 years later. So what's up mga kamiga? Yes. Now karon din sa akong bagong chair. Yes, yung kanisa kay wala pa tatong pang gamers na bangko mga kamiga. So atong sang i-unbox kaning kuan folding bed nga bangko, no? Ano yung likuran, kung matibay ba? Relaxing kayo. So, ako na ipakita sa inyo mga kabingka gikan sa pag set up andun sa pag relaxing nako. So, mga kabingka, di alam mo mga kabingka, kung balik lang kung mga kabingka. So, ayan mga kabingka, ato rin mayuso mga kabingka kung saan yung pag set up. Dali kayo ni mga kabingka, nangiuna siya palumi. Alam mo siya dapat mga ipog na to na may dire mo pamilya. Ana na kasing po. So dami siyang butangan ng kape, no? Muni butang kape dire po cellphone. Ato na i-set up dire sa kilid mga kabingka. Nagdalugdog. Kapibay na to. Relax na to. Anay lang. Tunay sa balan kong tibay. Tapuyo ang akong anak Reginald inyong ikoy-koy. Sila! Budak na yung anak pangalitan. So, kana lang mga kabingka. Simple na kayong pag set up mga kabingka. So, ang shoutout na rin mga kabingka sa the last portion mo. Kamalun mo naman mo kung saan na ito mga pa-shoutout mga kabingka. So, okay kayo mga kabingka. This right. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.